good morning. 6:52, Camarines Sur na tayo. Yan, makikita nyo agad dyan yung mga warning signs. Drive with caution. Kasi nga syempre, alam nyo na, Andaya Highway to. Morning and shoutout sa mga taga Del Gallego. So sabi doon sa nakaraang vlog natin, Barangay Magais 1 itong pagpasok natin ng Del Gallego, Camsur. Woo! Very nice morning! Nakakasilaw! Aga ng banking natin. Mahirap talaga pagka maghapong or 1 week na galing sa trabaho, tapos subiyahe ka ng Sabado. Hirap na, kamera ako, di na kaya. Kaya pa naman, kaya lang dilim. Yo, makintab ang mga kalsada ng Del Gallego, Camsur ngayong umaga. Woo! Ay, CRV. Akala ko hotel din or tulugan. Yan, maayos na tong Kabatbatan Bridge na ito. Ito yung dating kinakatakutang Del Gallego checkpoint sa COVID-19. Ito yung bandang kanan na ito. Talahib na ulit siya. Yan, may ano naman dito, may checkpoint pero local checkpoint lang siya. So ito, Barangay Tansa Del Gallego, Camsur na. Ito palang municipal hall nila dito ay bago yan. Yung luma nandoon sa may sentro. Yan, shoutout sa mga taga Tansa Del Gallego. Morning. Marami nakakasilaw. Sa lubong sa atin ng araw ay nice Sunday morning, mga kabarako. So papasok ulit tayo ng sentro ng Del Gallego, Camsur. Bandang kanan tayo. Let's go. So punta tayo ng Barangay Sabang. Morning po. Paasahin po ang Sabang? Ay, diretso po Cagayan, tapos ganun kayo, puntaan na kasi. Palusok kayo dyan. Malayo pa po yan? Medyo malayo pa po. Ay, ilang minuto po yan? Minuto o oras? Pero mga minuto lang, pero mga wala pang kalahating oras. Okay po. Diretso na kayo. Diretso lang po yung palusok. Na may bandaan, diretso. Dadaan kayo ng Alpilor. Sige po. Good morning. Thank you po. Tagalog pala dito, mga kabara ako. Nakalimutan ko.
So dire-diretso lang daw. So yung kasing vlog natin dito may nag-request pwedeng dumiretso tayo ng Barangay Sabang, no? So poblasyon proper ito going to Sabang. Ayan. Good morning. Ayan, Poblacion Zone 2. Sige. Morning po. Saan pong papuntang Barangay Sabang? Diretso lang po. Thank you po. Mhm. 10 to 15 minutes na balikan. Full tank naman tayo. Ay, ganda ng bahay dito. Violet oh. Wow. Let's go. Maganda biyahe pag ganito ka lamig. Mhm. Yan na. Welcome Sabang. Yan, o yan, Barangay Sabang, kapunta na dito. Let's go. Oy, malapit na sa may tubig na nga. Ilog na, basta makaya ganyan, may tubig mga nipaan. Isabihin, malapit sa dagat yan. Rough road. So ganun to siguro talaga. Basta may malapit sa dagat, Barangay Sabang ang tawag. Ayos lang din oh, kasi almost sementado ng daanan. Good morning po. Barangay Sabang po. Malayo po. Thank you po. Puro pala yan on the right. Dito naman parang mga bakawan sa bandang kaliwa. Yun oh. Ibig sabihin malapit na nga tayo sa dagat. Ganda ng umaga. Good morning, good morning. Mamaya na tayo babakbak sa Anday Highway pagkalabas natin dito. Woo! Hello.
Hello? Ay! Rough road. Mapapasabak tayo mga kabarako. Hello, good morning po. Barangay Sabang po. Malayo pa po yan? Malapit na. Malapit na po. Salamat po. Yun, may bangka. Isa yan sa mga kinakatakutan kong sakyan, yung mga bangka. Ay, may mga naglilinis. Makawan. Uy, sipag nila. Ay. Uy, sipag, oy. Ito na, Barangay Sabang. Barangay Sabang. Tanggal helmet. Ay, tanggal helmet. Magtanggal ng helmet. Wala naman. Barangay sa... Ay, may dagat. Ayun ang dagat doon. First time natin makarating dito. Ayun, may dagat. Ayun, may dagat nga. Low tide. Uy, laki oh. Grabe, laking isda. Barangay Sabang. Ito malapit to sa may dagat. Ayun. Ikot tayo, ikot tayo, ikot, ikot. Uy, ang laking isda oh. Ang laking isda. Tingin tayo dun sa may dagat. Sarap magano pagka umaga sa mga probinsya, yung mga pausok-usok ng ano, nagsisiga. Malawak pala yung dagat dito oh. Hanggang dun sa dulo. Halika na. Ayan, good morning. Malayo pa kasing biyahe natin. Kung malapit lang biyahe natin, bibili tayong isda. Ang laki na isda. Ay! Doggy! Dito tayo kakabalik. Kung di ako nagkakamali, si Paps Jomar Bikilio yata yung taga rito. Oo, taga Barangay Sabang. Ito, Sabang Elementary School. Ayun. Ay, dead end na. Dead end na. Malinis dito ah. Nakakamiss talaga sa mga probinsya. Malinis ang mga lugar. Masisipag ang tao. Umagang umaga. Oo, brigades kayo. Sisipag ng tao dito.
Dito na yun. Tama ba? Do not go where the path may lead. Picturean mo ako dito. Parang sarap magkape-kape dito pagka umaga. Lamig ng hangin. Sarap sa mata. Tuloy mo na kami sa probinsya. Kahit malayo, lagi kaming bumabiyahe. Sampay-sampay in the morning. Lakad-lakad, exercise. Uy, sipag ng mga nanay dito. Alright, labas na tayo mga kabarako. Karating din tayo dito sa Barangay Sabang del Gallego, Camsor. Hindi mo tayo habulin ng mga aso. Slow down, maraming tao. Okay. Uy, akitin nyo na lang. Labas na tayo ng Barangay Sabang. Uy, ako mas mag-jogging ah. Kami mag-jogging. One way wala to. One way. One way. One way pala. This way to Baka mali pa tayo dito. Nakapasok na tayo dito dati mga kabarako, yung last vlog natin. Ito yung pinaka napasok natin dati. Ito dito tayo nakarating dito dati. Ikot tayo, sandali. Nandito na rin lang tayo eh. Hindi natin to natin yung isang beses na ride natin. Poblasyon ano yan? Del Gallego Poblasyon 3. Yan, Poblasyon 3. Paikot-ikot lang naman siguro ito. Oo. Paikot. Uy, 3 points. Grabe, galing ah. Palabas naman palabas na siguro to ng highway. Palabas na siguro. Ay, do not enter. Dito. Palabas ng Andaya. Saan pa tayo dumaan? Dito? Nagkaligaw-ligaw tayo Oo, dito na nga yan. Do not enter. The exit to Andaya Highway. Ito yung walang labasan. Ginagawa siguro dito. Del Gallego Central School pala doon papasok. Ay, walang labasan. Walang exit po? Exit? Ay, sige po.
Thank you po. Ay, sige po. Thank you po. Alright, let's go! Banyals Hair Spa, shout out, shout out. Shout out po, shout out. Next time ito try natin tong papunta dun sa may ano, sa may may Kilbay Bridge, Kilbay River, no. Okay, exit na tayo ng Del Gallego, Camsor. Ba't may kumaway sa'yo? Whoop! Ang bibilis naman ng mga sasakyan dito. May kumaway sa'yo? Kumaway ba? Ito yung may kainan. Yun. Try natin dyan next time sa may kainan. Masarap daw dyan eh. Shout out! Eco Oil Del Gallego.